Napakatakarga ng milyon natin, boy. Basta kumapo. HK. HK. Ay, ibig sabihin HK. Hong Kong. No. Ano? Handkerchief. Okay, awan-awan. Pulos na ganun na sayang. Uy, nilako tata ni barging mo. Isampay mo di bro. Pasin naman kanya. Yan! Ay, busi. Ata na yung makaranta. Oh, ilukata mo na excited ka, men. Yun yung mangkarga natin ni oh. Pag siga ba agad, nga baklang at padala kanya. Sana all. Baklang ay bagbagam. Sugar mami. Ano di sugar mami? Ay na, sugar mami na ba yung mau? Asukar nga bakbakatan. Sugar mami garod. Kasamit pa nga tayo back no, natural. Asukar garod. Sugar mami. Sa bayo, nagagalas yung kita damag yun. Ang nakakanya ka to, dami lang kanya ito. Amin. Tarong pa ba? Tarong pa ko. Pag nagkaroon ka lang. Madisi kayo tigkwaso na ah. Padalada ka niya na, kapay nga may kailang kayo. Di ba yung talukatan na? Kasi ito pa agsilopay ko maya. Sa ikitan niya na tawag. Makaprep. No, ado brief. Boy, patawanan ako. Kamu mo, bot agi di prep town. Siya kung tanong lang, no, gripata. Kuray ko wala ang titatak na. Adi ko ah, dikis. Dikes? Ay, Ganyan ko ako. Kapag na ukim nga brief. Kahit ikaw nakasakay. Nya? Ay, ukim nga brief. Ya? Kasi di ukim. Cocaine? si Jai. Ako i-search mo kamay. Ako yung isas ko pa. Tulungan tayo. Madi yung lulukatas ko namang lukat, tulungan nyo lang ko. Madi yung... Kaya kita lang natin eh. Ay, talika talaga ata sugar mami nga ron na kulbot. Tinay. Yung kikita mo din kasi masigit ka na, so na lang mangkilat ta. Kasi like ka tayo. Hindi mo dyan alam di ko. Sige lang. Ay, bayong. Bayong. Bayong what? Pate yan. Sugar mami ka talaga. Bayong eh. Palpaksa. Hindi ko yung suspense. Wow! Wow! Ang dami man yan! Antin tawa na tayo. Teka lang. Wala, nagado. Hindi ka man, baka. Huwag mo na ulit ni ma'am. Nagkapo ibang bansa ata. Dapat sukulit na. Sana all, dapat sukulit na. Gamit ata. Sukulit. Ay, gamit tubing. Gamit tubig. Ano nata mo? Gani, kagawin tinay. Nagan na. Ni, patapay ni ko na yun. Limit train, lasot na limit. Kita mo, hindi pa na limit trigger, pasok mo dago. Mitring ato. Train, ganyan nyo. Gumamit tayo ng mitray. Tanagan na. Nagta pang ubing iwa tayo ta. Pinte di dati ubing na kadwa tayo. Ata ni boy, ata na, danagan na ata. Ata. Ang burda. Pang babae na niya. Pang babae. Siguro lagi ko kasi kang at ni, danagan na po yata na ni Renz. Birano. Ah, giniren. Ay singer ata. O ganam. Namo nga bagay ata. Jack, Rex, Nickel, Kutinay. Mens ka no. Teka lang. Hindi kayo magkalalang suna lukat. Wala. Natatong boy, kan basta the brief boy, kanya lata brief boy. Di tapos shoes na boy. Wala na. Nata, Christian. Oy, Christian. Kuwatan eh. Ganam. Di Congressman Christian niya. Christian dos ni Renz. Yata. Baka man. Ay, matulog ako. Muyo mo ito, nagdakil mo pagkabilang kwarta mo. Nay, milyon natin kargawin na boy. Hindi, tapos na Sabrina. Nagtakin Sabrina. Ay! Teka lang. Pangita na. Tubay-tubay ah. Uri may isa lang. Nagloko mo din nagpadalan ni. Inuyaw na Mga pa eh. ingay natin boy. Ay, ang ingay natin eh. Channel. Anya ka channel ka tata. Channel to. Kaso sarado. Patos. Nagmito sa patos yung boy. Nagmay nga pang basketball ata boy. Wala. Naman, dahil spike na. Ikaw man si... Hindi ako. Itis ka man. Tayo man, na pang lasakan na din. Sakit na yun. Original siya. Yan natin, kasla pa ate, Kyrie. Kyrie. Rib. Babae mga gito yun eh. Oo, nagatungkong.
Wala, nakadukang taon. Dalaga na po yun eh. Nga ta. Wala. Talaga pang ko, sugar mami boy. Akas natin sugar mami bagda ka. Hindi, baka takarga na milyon natin boy. Warat na ako ma. Basta ko mga po. Nako, plastic. Natan. Dan. Dalaga. Boy ko na matakan niya may awang mo. Ay, Makikita may nila. marami na. Amalalagan mo. Nagudluan na umot. Umot na agad na. Wanagan na. Teka lang. Magpili tayo lang na eh. Oo, nangumot na agad na mo yun eh. Kasi ano umot. Wanagan na. Umot kanyamit ta. Awang mo pulo. Hindi ko lang muna, Christian lang mo sa kanila rin. Awang mo eh. Kapitas siya eh. Mata na eh, Beans. Sino eh, Beans? Danagan na. Oy, Andres. Di Ay, saya. Hindi, dapat ikuha na nil. Wala niya ito. Ay, kuha ito eh. Gold nga kuha. Adi pampaswerte ko nada. Yeah, Dano. kuha ito eh. Mabalin mo tayo sa dara. Madi may isa saldado. Ato ano pampaswerte ato eh. Pasto nga gold. Ikabil mo kano chiko mato. Pitakam. Buong pitakam, pampaswerte. Ay, Vince. Ano natin ay Vince? Danagan natin ay Vince. Ay, Vince kasi ka. Carter. Pati kanya. Vince Carter. Ay, kansundi ko. Ni Renz. Ay, Vince nagan natin. Ay, Vince ba na? Ay, okay na. Huwag kanyang sa ito. Di bali boy, at dati pampaswerte ko ni ate kayo Ang lang nakantan. Wanagan na. Oh, may makita ka bentrong kin ka to eh. Vince eh. Talat na yan. At kanya ako nulog. Sa akin kayo umata kami. Awanan po. Gawan eh. Ng madam, nalipatan na naganta. Commander, ano eh, dapat kanya na kinalipit. Ay, Commander. Commander Andres. Yes! Amon nagan na makadismaya. Ang saya-saya ko! Nagadoong atin. Ngayon mo lang nagan na sila. Lawang kanya ayaw. Kasi kayo mo. Nagpugdal kayo na. Kaya ka eh, dapat pasulti na mo lang na eh. Nagpugdal pasulti na ka. Ano ta? Baka. Baka, papa akin. Nagloko talaga ating nga. Ni boy ni, duwa kanyam ni upang paswerte ata boy. Ang sabi ko na, pabanglunan na eh. Ito po, kung yun, Bella. Tama mo kata Bella. Kapsa ni Kuha ni Belo. Anda ka. Hindi pampaswerte ata Oo, boy. naman ay baka baba akin. Love you, big brother. Hindi kanya mo langan nun ito. Ni Oh, yan, oh. apit naman kanya ni Mitring tan ni apuro. Mitring man natin. Kung nagpiksa mo ni Mitring di tan. Mitring di Oo, ah. nakapit na parang. Nakapi kayo. Ata, wala ka na. Nagan na. Ay, nagaduka alam mo, nagadunay. Adda ka niya ayot ka, nagadunay. Oh. Ini dapat chinilas mo boy na eh. Ini nagmayatan. Christian mo nakakabel. Christian Dior. Ay, Christian Dior. Kanino nga tataw? Si Katigay nagkwat pa. Ini nagadupay nga bato na eh. Ni, dadagan natin na eh. Emma, ay, Emma. Paborito na kanta. Nagpasin naman kanya. Nyan! Ay, busi. Ata na yung Ate na yun, makarata. sorot lang. Makarata. Ay, ito. Makarata. Ang ganda yung pakadanagan na. Nagadun eh, nagadun nga pa daw. Boy, lako talaga na eh. Nauna nga yung naga na, ilako na nga, nagkapira ka ta boy. 350 may isa. Ipit tayo, nagado mga kadwa tayo, nagado kadwa tayo. Naumunagan na. Durain ah. Okay, awan-awan, pulos nagan na na eh, sayang. Boy, na ilako ta ito, bargay mo. Isampay mo dito ko, balkon niyo. Medyo. Tagas chay. Ang nagnagan na. Anong kanya ito? Nagado niyo. Nagado. Kapay mawalan kayo tak. Hindi mo manunay. Oh, last. Duduan. Ning. Rawan kanyayo, sorry. Sorry ah. Galat ang tangi rin tayo, puro silted sa Oo, akin. nagado na eh, boy. Sige, boy. Hindi, ako nga talaga na, pasensya kayo na ah. Baka madi ko ah. Ano size mo? Baka madi na kayo mabuy-buya gaming di video. Ha? Yung madi kayo na Nagregate. Kaya kami nakamit ito to oh. Baka madi na lang pa, orisi ka. Nagado na yun. Boy, lakom lang ng boy. Ay, atin eh, danagan natin yun. Nanagan na ta. 7 times lang mo, no? Ano natin kung may ano size mo? Video. Video? So, at kamong bo, nag-aaral si Bak na, ikan na kayo, kanya na lang kumamami na ata. Oo, gusto mo? Ako lang pink video. Oh, Blow. O, sige, Team Sarah. Ano kanya? Na kita large. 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 Large ka nung large. Dada large.
May nakita lang sa taping. Pink. Nga di amot. Takay mo kulay na. Okay. Di ba natin? Dali na tayo. Pili kape ko. Baka madimbaki ka sa kulay. Kung kag nang isda mo lang na eh. Kasing kulay mo muna nga tatulin mo. Madi, sukatam ay naranyag. Ay naranyag to Ay, ba? mabalin mo pagtalaw. Uy. Ay, pang turog mo kaya. Mata, balin na to. Magpali natin. Awan mo sa bahay. XL kaya mo. Medyo mata. Oo. Lagi to, lagi kita kadwa tayo ng ano tuman. Maranutan ta maamin na, gadun eh. Yung. Wala. Apay ko kasi dati kurang. Bisap sa pulik. Ay, nagadumi oh. Wala. Ay, Mariusi. Baka natin nakanta. Ay, dapat pantuloy ni Mitring. Apay, nagadukan niya ni Mitring. Kailangan mitring mo lang natin eh. Ay, Mitring. Mitring manay. Ema. Nagadukan. Eh, pagkatuwa ni Mitring yung mata na eh. Pero yung Mitring ang dyan eh, pagkatuwa mo. Ni Mitring manay na eh. Kailangan mitring. Ni. Sinimitring na ta. Ni, nagadukan ni Mitring ay. Sana oh, lata. Madamo na nagan na. Mitring Mitring manay. manay. Sa ni Mitring Mitring hindi Mitring, ah. ah. Mitring jay ah. Kata. Ang bintong! Bagay mo, Brad! Kontra ka man! Uy, mali ka bata, baka binata. Badi baka niya naman lang ni Mitring ata. Uy, gana na di ba bata. Karat. Ini Mitring. Dagan na ata. Apay. Kung managan na Dagan. kita. Awan. Mitring Apay. man. Apay. Nagbabasit. Kasi kini Mitring. Ni Mitring manata. Nakita mo lang na eh. Ay, Ema. Ema. Ano na yun? Magadon. Ata. Hey, Andres. Uy, ay, tawag ba? Ano, maganda ako na music dito. Pintas na yun. Uy! Uy, akin to. Ema. Ema man ay. Akin to ha. Cool. Kuna na eh. Ini Giordano atin eh. Nangangina ito. Ema. Ano nga pa, nagkatukan niya ata. Ito niya na emas kan mitring oh. Kaya umot ka niya ako, nagloko na siya. Nagpinda sa ata jacket boy. Baka niya mata. Oh, baka kayo. Nagpinda sa ata jacket mo boy na eh. Pang maling nga pang raop. Ata boy, pang raop mo lang ata boy. Pumata na eh. Panggapan. Pumapagapas. Ate mo eh. Ata. Ay, may tring ata. Ginseng. Kailangan lagi Ako mo nagan na boy. Mati nga umunay kinini ka atin, boy. Madi ata ah. Kasi, kilbagi na lubingin. Ata. Bintong. Nagan na eh. Oo, nagan Baka umunay ka niya na to. Dabagang pa yan ba? Sabi ba, kabasin ka na. Kapay, kabala ka punta na. Oh, ni Daddy ni oh. Hindi, dati pang ubing na. Naka. Mitring manon na eh, apay. Kasi nagadumit nga ako ka na di nga babaitan, nalay nga di ah. Oh, mitring, ata, di ka na eh. Christian Ema. Ata niya ta. Jacket mo ata, life jacket. Jacket no, malmus ka ba di naman? Isa ba? Wala eh. Wate na tanin. Ano no more. Sorry. Damot, at least damot ang lagay sa ayong niya. At least naman. Thanks. Salamat. Salamat. Nay! Mga lakay na, mga lakay. Ibati kayo, tayo mo tayo dito mga kadote. Super 5. Lima. Wow! Makarawa nagti-chocolate si HK. HK. Ay, ibig sabihin HK. Hong Kong. No. Ano? Handkerchief. Ayan po, maraming salamat po sa nagbigay. Kaso ayaw po magpa-mention ng pangalan ni Madam. Gusto lang po ng private. Thank you, madam. Thank you po sa nagbigay.